Hello mga ka-story! Welcome back sa aking vlogging channel. So ayan, meron na naman tayong video. Pero before this video starts, I want you to click the subscribe button kung hindi ka pa subscriber, at lalong-lalo na ang bell. I-click natin ang bell para ma-notify ka kapag meron akong mga bagong uploads na video. Thank you! Mwah! So ayan, welcome back mga ka-story. Sorry, medyo maingay kasi nandito kami sa labas ngayon eh. So ayan, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-add oil ng engine ba yun? Ng sasakyan. So ito nga pala, ipapakilala ko sa inyo. Si Bambam, ang aking 2018 Mirage GLX G4. So bakit pa siya tinawag na Bambam? Kasi crush na crush ko si James Reid. And since ang tawag niya din kay James Reid ay Bambam, Bambam na rin natin ako sa kanya. So ayan. So bakit ba tayo mag-add oil? Kasi nung first 1,000 ko, synthetic oil yung ginamit ko. So ngayon, si Bambam is 5,000 kilometer na. So mag-add oil lang tayo. Ang tatanggalin lang natin doon is yung filter. Kasi yung filter, tumatagal lang siya every 5,000 kilometer. Tapos yung oil naman ito is kapag synthetic ka, tumatagal siya every 10,000 kilometer. So ayan, tignan natin kung paano. Good luck sa akin. Tinatawag na MyVec. Ito yun. Ayan. Ito siya. MyVec or Mitsubishi Innovative Valve Electronic System. Ang tawag doon. So ayan. General term siya for all engines ng Mitsubishi. And nga pala, ito nga palang si Bambam is ang engine niya is 1.2 gas CVT or tinatawag in the long term na long term. Ang tawag sa CVT ay continuously variable transmission or in short naman, automatic din siya. Medyo madugo yung pagtatanggal nito eh, so kailangan natin ng assistant. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung assistant ko. So ito, gagamitan natin ng filter rin. Like, mamaya, hindi ko na pakita pala.
5,000 pa lang yung natataas. Taas ng energy. Kakabit na natin ang oil filter ng ating Mirage. So, ayan. Dapat daw, lagyan muna ng konting oil yung mouth nitong filter para kumapit na mabuti yung goma dun sa loob. So, ayan. Okay na to. And gagamitan din natin siya ng liha para kapit na kapit pag ibabalik natin siya. So, ayan. So, ayan ang final step. Finally, nakabit na natin yung filter. Ang final step, maglalagay na tayo ng oil dito sa makina. So, ayan, after ng lahat ng procedure na yon na i-start lang natin yung engine natin, tapos i-level natin yung oil kung tama yung salin natin na. So, ayan, after 2 to 3 minutes na nakastart yung sasakyan, hayaan muna natin siyang nakastart kasi para mag-circulate yung langis na nilagay natin sa filter, and then i-level na natin siya ngayon. Dapat nasa pangalawang line yung dipstick yung all good, tama ang ginawa. A few moments later. So, ayan, natapos na tayo sa pag-add oil at siya nga pala ang tumulong sa akin, si JM, ang sikat na mekaniko ng Tayabas, Quezon. Thank you so much, Mara. Salamat. Hi guys! So ayan, thank you all so much for watching. I hope meron kayong natutunan dito sa ating pag-add oil. And para sa akin, madali rin naman siyang gawin, pero napakahirap lang talaga pagtatanggal nung filter kasi medyo mahigpit siya eh. And also mahirap din yung pagkakabit kasi kailangan, syempre mahigpit din yung pagbabalik natin. And if you're going to try this also, katulad ko, don't forget to ask or do it under the supervision of yung marunong talaga sa sasakyan kasi syempre nandito ang buhay natin eh, di ba? So under the supervision of a mechanic. So katulad ng ginawa ko kanina, shout out kay paring JM, kalma. Maraming salamat sa iyo sa pagtuturo mo sa akin, sa matyagang pagtuturo mo sa akin. Maraming salamat.
And ayan, thank you all so much again to everybody who watched this video. If you are not yet a subscriber, please click the subscribe button dyan sa ibaba. And kung subscriber na kita, again, don't forget to like and share this video. And i-click mo na rin yung bell button para naman ma-notify ka every time meron akong bagong video. Thank you all so much for watching and drive safely guys. Bye!